Kasi. Sumulong yung ate mo puting kakaasing Atay ko sumulong yung naman bayadan. Amo na yung maaaring abot-abot ng matupay para sa 80 pesos. Talaga yung puting. Bawa dyan tayo na lang. Kaya yubing ina, okay nang pagkatuladin mo. Kagpastong na bigati. Hindi kaya. Adam among papaalaga ti bangka. Wala? Hindi kaya. Apela din kaya. Kasi magamang magkrigat kami. Ano ka talaga? Wala ba lang ka? Okay nila? Hindi naman. Ah! Ala! Ang Ala! ano tayong kulang kay Kamarin? Okay na. Sabi siya nag-vlog. Makatagari ka tisang manak. Kung kati kasta makatagari ka tisang manak. Kapis-pis masak pa yun Ano man karga? Ano matadano? Hindi kaya. At talagang kuya. Yan talaga, ha? Awan inumin tayo ni. Ay, talaga. Tayo. Awan inumin Okay na bakla, oy. Kargahan tatay mo. Ano na mata. Pagkamayam yung pagamsin ka. Basit? Alam, ani.